Good morning! So, ayan, dito na tayo kahapon and then ngayon. Kasi ngayon na din yung check-out natin maya-maya. So, ayan, good morning guys. Sobrang ganda ng tulog naming mag-anak kasi tulog kami kahapon. Ano na, mag 12:30 na, 12:30 a.m. Pero nagising kami 5:39 a.m. So, ayan, ginising ako ni daddy kasi magluluto na. Kasi mamaya, marami pa kasi kami nga asikasuhin. Marami pa akong asikasuhin. Marami pa akong video na gagawin. Good morning! Good morning. Magsaing muna ako and then, siguro mamaya is bababa na kami para mag-swimming, mag-photoshoot, ganyan. So, ayan guys, balikan ko kayo mamaya kasi magluluto na ako. Bili lang si daddy ng mantika kasi nakalimutan ko pala yung mantika kagabi. Ayan, isasangag ko kasi to. Tsaka yung egg. And then yung hotdog. So, and then yung prutas mamaya. And then yung may natira pa kaming kagabi doon na ulam. Good morning! Papakita ko sa inyo yung view dito sa labas. Good morning, Azur! Good morning, Azur! Good morning, Azur! Time check, 6:15 na ng umaga and ang ganda na ng view. Mamaya is pupunta na tayo doon, mag-swimming, mag-swimsuit tayo. Muna ako sa may terrace kasi sobrang lamig sa loob. Sobrang ganda ng tulog namin kasi ang lamig. Yun, yung sobrang relax ka kahit isang araw man lang, makapag-relax ka talaga. Sobrang ganda ng tulog namin. As in talagang, tulog na tulog kami kagabi. Bukod na nga sa masarap matulog kasi malamig, and ang ganda din ng view. Ang ganda ng view. Ganda. Inaantay namin si daddy kasi bumili siya ng oil. Nakalimutan ko kasi pala kahapon. Really recommend talaga itong condo na to kasi talagang makikita nyo rin yung beach view dito. Ayun lang yung pool. Ayun lang yung pool area. Ito namang isang pool area is yung mga residential ang gumagamit dyan. Yung mga nakatira dito ng mga condo owner. So, ayan, super love it talaga. Siguro pupunta pa kami dito din sa room na to kina Sir Torque kasi sobrang ganda. So, ayan, dito na si daddy. Ito lang yung pinabili ko, maliit. 15 pesos daw to. Maliit lang yung pinabili ko kasi nga aalis din kami mamaya. Bali, yung egg muna yung inuna namin and then eto mamaya. Isasangag ko to guys, pero walang garlic. Kalimutan ko din yung garlic. Niluluto ni daddy. Ayaw yung gamitin niya. Balik tayo niya. Ayan. Lagay ko kayo sa taas kasi walang mapaglagyan dito sa baba. Pinapunta ko muna si Dariela doon kasi medyo malamig pa dito para mainitan din siya doon. And then may araw na. Good morning, Azur! So, check out na rin kami mamaya. Okay na yan. Ayan naman, isusunod naman ni Daddy yung kanin sasangag. Ito na yung ating breakfast, guys. Dali na ano ko itong sapat. Kunin ko pala dito sa ref yung mainit na lang. Naghugas siya ng kamay. Papainit ako ng tubig and then hihiwain ko to.
Pinapunta ko muna si Dariela doon kasi medyo malamig pa dito para mainitan din siya doon. And then, may araw na. Good morning, Azure! So, check out na rin kami mamaya. Okay na yan. Ayan naman, isusunod naman ni Daddy yung kanin sasangag. Ito na yung ating breakfast, guys. Dali, ano ko itong sapat. Kunin ko pala dito sa ref yung ano namin kagabi. Painit mo lang. Ayun, kumakain kami dito sa terrace, guys. Sarap ng pagkain, sarap ng breakfast namin with coffee. And then, ito yung view namin. Yung beach view. And then, ito pala yung tower na yan, itong building na yan is yung Boracay. Boracay Tower, Boracay Island. Kaya tinawag na Boracay Tower or building kasi katapat niya mismo yung ano doon, Mala Boracay na pool. Kasi may white sand doon. So, yan, kain muna tayo. Breakfast tayo, guys. Sarap ng coffee. So, ayan, mga kabsat. Bali, nag-bihis lang ako. Pakita ko sa inyo dito sa CR. Ito yung aking outfit. Outfit for the day. Ayaw kasi ni Daddy yung nakaano lang ako. Ito na lang daw sabi niya. Ayan, kasi mag-swimming na tayo. So, ayan mga kabsat. Punta na tayo sa pool. Mamaya tatanggalin ko ta. Ayan. Tignan mo yung ano ko, guys. Tignan mo. Kaano lang ako. Happy buhay! Hello guys, excited na po ako. So, nandito na kami. Ayan na yung pool. Mag-entrance lang kami kasi may bayad yung pool dito. 250. Uy, ang ganda. Tatanggalin ko kasi to. Ilaban natin yung ating swimsuit wear. Okay. Alis rin ako. Ay, isa pa. Dito na kami, guys. Ang init. Ay, si Dariela. Uy. Mamaya tayo, anak. Dariela. Si Daddy! Mamaya is magwe-wave pool na daw yan. Dariela, picturean kita ha? Grabe, sobrang ganda! Sobrang ganda dito! Mara Boracay yung ganda. Marami na rin tao. Ayan. Sobrang ganda, guys. Sa mga gustong pumunta dito, sabihan nyo lang ako. Dito kayo kay Sir Tor. Magpabook ng yung condo hotel. Oh my goodness! Alam, Boracay. So, ayan guys, nakabis na kami and gumagawa lang kami ng ano dito, ng pictorial namin kasi pro-promote ko ng condo ni Sir. Hindi na kami nakapag-vlog kasi lobat na talaga kami. Lobat na kami pareho ni Daddy. So, ayan, babalikan ko ulit kay mamaya kasi maglilinis pa kami dito tsaka pupunta pa kami sa rooftop. So, ayan, pa-out na kami kasi magta-12 na. Pwede naman kayo mag-extend dito, 200 nga lang. Pero, uwi na kami kasi may asikasuin pa kami ni Daddy. Okay na dito, malinis na doon sa loob. Ayan, balikan ko ulit kay mamaya. Guys, ngayon ko lang kayo binalikan kasi talagang nag-pictorial kami tsaka blinag ko tong store binag ko tong condo nila Ma'am and Sir. Pro-promote ko kasi to. So, ayan, ayos namin. Naayos na lahat. Pati yung bed. Yung aircon. Papatayin din namin mamaya. Bali, aantayin lang namin si ma'am. Ayan. Pag nag-out kayo dito is antayin nyo yung may-ari.
Para check, ganyan. Malinis na ang lahat. Nandun lang yung gamit namin, nilagay lang namin dyan. And, na-i-vlog ko na rin lahat-lahat dito, guys. Ayan. Sa mga gusto pala magpabook dito, PM nyo ako direct or i-search nyo lang, guys. I-search nyo lang, La Estilior Familia Heaven. La Estilior Familia Heaven. Yan yung i-search nyo sa Facebook page nila, sir. Yan. So, ayan, guys. Sana nagustuhan nyo ang aming one-day vacation dito. Thank you so much for watching, guys. Next vlog na lang ulit. Bye! Okay, mga kabsat, nandito na yung may-ari. Pagka-check out nyo pala is kailangan talaga na nandito yung may-ari para i-check lahat. Ganyan, ma'am, no? Opo. So, ayan, ma'am, thank you. Pirmahan ko po yung check out. out. May form kasi i-base sa labi sa Maraming salamat. Pakitaan mo ng mabuti. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat, sir. Thank you, ma'am. Sana po bumalik kayo ulit. Opo, ma'am, promise. Pa-out na kami. Ito pala yung lobby niya. Ang dami pang mag-check it. Kami pa-out na kami. Okay na po, ma'am. Thank you po. Sa mga gusto palang magpabook, ilalagay ko dito yung kanilang Facebook page, Estilior Familia Heaven. Super ganda talaga dito, guys. 101% na talagang ma-enjoy nyo at makapag-relax kayo talaga. So, ayan, ano pang inaantay nyo? Book na!